Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Dear Nicole and Chris, itago niyo na lang ako sa pangalang Georgina, 26 years old, at tambalanista since 2008. When I was in college, nakatutok ako sa inyo habang nakasakay sa LRT. Bad trip ako tuwing dadaan sa Katipunan Station kasi nawawala ang signal. Anyway, sumulat ako sa inyo para ikwento ang isa sa mga biggest regrets ko. Recently, tinanong ako ni Bestie kung sino ang nakauna sa akin. Gulat din kami. Nagugulat po kami sa mga kwento ng Burnay na parang normalan lang ang mga ganap. Our the mommy and daddy in us are agit. Are stressed, nakakalurky. Partner, sino nakauna sa'yo? Diba? Nakakaloka yung mga tanong. So eto na nga, sabi niya, nakalampag ang sistema ko. Okay. Ang naisagot ko lang, basketball player. Bigla tuloy nag-flashback ang mga alaalang pilit ko nang kinakalimutan. I met Vaughn many years ago sa isang basketball game. Player kasi ang tatay ko kaya laman ng basketball court ang buong pamilya namin. Magaling na player si Vaughn. One night, nag-inuman kami ng mga pinsan ko. Kinaumagahan, tinanong ako ni Vaughn kung sigurado ako na isusuko ko sa kanya ang bataan. Di ko alam kung bakit napapayag ako. Siguro kasi kakabreak lang namin ni Chino, yung boyfriend ko for 5 years. Nahuli ko kasi na nag-aawrahan sila ng best friend ko na si Julia. Siguro dahil sa sobrang sakit at lungkot, gusto ko namang makaramdam ng iba. Hindi ko naman matawag na one night stand na nangyari sa amin ni Vaughn kasi araw nangyari. Ano ba? Nakakaloka ka girl ha. Pero parang ganun din. We did it. We got dressed. We went out of the room and we moved on. Hindi na kami nag-usap after that. Ang totoo, nahihiya ako sa kanya. Pinapanalangin ko na sana hindi ko na siya makita forever. Pero dahil traidor ang tadhana, nakita ko siya recently. Lintik kasing parada ng basketball yan. Pinatigil kami sa isang tabi dahil dadaan ng parada. Akala ko naman mga kandidato dahil sabi ng nanay ko, nandun daw si Cesar Montano. Si Vaughn pala ang makikita ko. Hindi si Cesar. Dumaan siya sa harap ko. Buti na lang, nakamask at helmet ako kaya feeling ko, hindi niya ako nakilala. Still, para akong estatwa. Hindi ako makagalaw. Totoo pala talaga ang multo ng kahapon. Sa isip ko, napatanong ako kay Lord. Lord, bakit naman ganun? Hindi na kami nagkita ng matagal, bakit hindi mo pa ginawang forever? Sa totoo lang nagsisisi ako. Hanggang ngayon, naiinis pa rin ako sa sarili ko kung bakit ko ginawa. Sana binigay ko ang puri ko sa taong mahal ko talaga para naman
gugustuhin kong maalala. Sana hindi ko binigay ng parang wala lang sa isang random guy na wala naman akong nararamdaman. Sana hindi ko ginawa dahil nagkayayaan lang. Sabi ng kaibigan ko, wala naman daw humuhusga sa akin dahil sa nangyayari. Ako lang daw ang nanghuhusga sa sarili ko. Kaya daw siguro nagsisisi pa rin ako dahil hindi ko pa napapatawad ang sarili ko sa maling desisyon ko noon. Sadyang traidor lang talaga ang alaala. Honestly, I cannot help but wonder, what if naging kami after? Magiging okay kaya ang relationship na nagsimula sa Tsenes? Or bakit kaya hindi kami nagkagustuhan? Dahil ba nauna na ang Tsenes? Thank you, Tambalan, for reading my letter. Masaya ako dahil naikwento ko sa inyo ang isa sa mga sikreto ko. Pinagsisihan ko man at least may ambag ako sa Mahiwagang Burnay. Sana ma-upload sa podcast para ma-replay ko naman. More power and God bless you both, Nicole and Chris. Ang inyong tambalanista forever, Georgina. Anes ka kasi ng anes. Ayan. Actually, pwede natin tong pag-usapan sa podcast. Pag-uusapan namin ni Chris yung aming first time. Charot! Di ba nakakagulat yung tanong? Nakakagulat yung tanong. Very random. Oo. Kunyari, pagpasok Hindi, mo kasi dito. bestie naman niya, partner. Pero so yun, parang ang random ng question. Oo, parang na parang ganon. sa dinami-dami na pwede natin Pwedeng- pag-usapan ngayong umaga Correct. nagkita tayo. Yun Oo, talaga. yun talaga. Sino nakauna sa'yo, Nicole? Sa podcast, pag-usapan po natin yan. May mga kanya-kanya tayong mga kwento tungkol sa ganyang klase mga bagay. Pero makakaisip ka agad ng sagot pag ganon. Kunyari, pagpasok mo kanina, i-rewind natin. Di ba mag-fist bump tayo? Tapos, good morning, partner. Good morning, partner. Hello. Partner, sino nakauna sa'yo? Sobrang random, no? Alam mo na, nagugulat kami ni partner. Siguro it's the tito and tita, it's the mommy and daddy and us. Na ang random lang lagi ng mga ganitong klaseng mga usapan. Ganon. Parang, hindi naman sa nagugulat kami kasi nagmamalinis kami dahil hindi naman po talaga kami malinis. Oo. Mukha pa lang ang dumi na. At diba? Kalurkey. Kilikili pa lang ang dumi na. Sa true. Mga gilid-gilid pa lang, mga singit-singit pa lang ng mga ng paa. Madumi na. So, hindi talaga malinis. Charot, diba? Pero, nakakagulat lang na how random it is nowadays. Na nakakagulat na nakakalungkot at the same time na sobrang random niya talaga. Correct. Yung mga ganyang klaseng mga topic. So anyways, for you, Georgina, ang tagal na nun. Siguro kaya mo lang naman din talaga naramdaman niya ulit kasi nakita mo siya ulit. So parang gano'n naman, 'di ba, kapag ka merong certain place, certain amoy, will remind us of a particular person and of a particular moment. At syempre, Yes. unforgettable naman para sa'yo yun kasi first time, unforgettable kasi pagkatapos ng parang wala lang nangyari. Kumbaga parang it could have been. Pero, hindi na tama na magtanong. Lalo pa dinagdagan mo pa yun ng tanong, paano kung naging kami pala? Hindi nga. Nag-move on na nga pagkatapos ng paglabas ng kwarto eh. Inisip mo yun na naging kayo pa, 'di ba? Pero tama naman yung tanong mo na, kaya ba hindi naging kami? Kasi sa Tsenes lang nag-umpisa ang lahat. So baka inisip ni Von, hindi ako kaseryosyosong babae. Or kaya hindi naging kayo ay, alam mo yung mga ganon. Pero wala din naman patutunguhan pag may mga sagot yung mga tanong eh. Tsaka actually wala din mga sagot yung mga tanong. Oo. Alas hahanapin mo pa si Von. Ayaw mo na nga siya makita, di ba? Correct ka. Ano ba? Huwag mong guluhin sarili mo sa Kaya madaling salita. nga, true. Sobrang Wala naman taong ibang involved dito. Correct, Si ikaw Von ay lang may iba ng talaga. buhay. Tama naman yung sabi ng bestie mo na wala namang humuhusga sa'yo. Oo. Actually, kami nga, hindi ka rin naman namin huhusgahan eh. Kasi, Oo. bago mo kwento yung may ganap sa inyo ni Von, sinabi mo muna lahat ng mga
na mga dahilan kung bakit ka pumayag. O so wala nang huhusga. May pinanggalingan Galing sa betrayal, galing sa breakup, galing sa binetray na nga ng bestie, ganyan, with another, with your jowa, diba? So, okay na yun. O Totoo. kaya mo ginawa, o di sige na. Diba, nagdesisyon ka, Nagdesisyon yun na yun. Tapos na yun. May iba itatahi pa ba natin ang mga hindi, ang mga nabukas? Hindi Ang na mga natin. napunit. Ang mga Hindi na po mako-cross-stitch yan. Walang sino Wala nang makakaganchilyo niyan. makakaganchilyo niyan. Unless pupunta ka sa sa mga nagsaservice ng mga pampasikip. Ano ba Di ba may pinag-uusapan ganon? natin? Akala ko nawasak na damdamin, napunit na puso. Ayun naman talaga. Bakit ka nagtatanong? Bakit ka nagtatanong? Wala lang, baka sinisigurado ko lang na isa sige. tayo nang iniisip. Kaya nga, yun naman talaga yung iniisip ko. Puso. Di ba puso. nasaktan ka May ibang po ka ba naiisip? Napupunta ka para pasikipan. Di ba? Oo. Ano to parang dito Wala. ba maiisip na ang isip natin talagang kaya kang guluhin, Correct. kaya kang Sobrang powerful, bigyan ng iba ng mood nang wala namang taong involved. Na parang Overthinker to si Georgina. oo. Natawa nga agad ako doon sinabing nangyari kasi siya ano yun, gabi. Sabi niya, hindi ko masasabing one night stand kasi umaga nangyari. Doon May pa lang, something kay may Georgina. Pero ang feeling ko hindi may something kay Georgina. Feeling ko nga she thinks like us So, diba yeah, yan yung mga tipong oo. pwede nating ibitaw na joke yan Oo, Paano naging one night stand na umaga nangyari 10 a.m. O diba, wag natin siyang husgahan doon. Mga posibleng joke natin Nag-joke lang yan yun, no? Nag-joke lang Sige, siya, sige. diba? Walang something. Walang something kay Georgina. Ganon. Pero ang something is yung dwelling on that. Or maybe, partner, hindi naman talaga siya nagda-dwell talaga on the past Nagkataon lang talaga nakita niya. Ganon naman kasi talaga Pag halimbawa, nakita mo ulit yung ex mo, maaalala mo siya Maalala niyo yung mga naging eksena ninyo, not necessarily yung ganitong gana, pero meron kang maaalala. And normal yun. Ang hindi normal, yung Palalalain mo pa. Palalalo. Tapos ang tagal. Nagkita na, hindi ka nga niya nakita. Technically, hindi kayo nagkita. Nakita mo lang siya. Correct. Diba? So, hindi kayo talaga nagkita. So, wala kayong any kind of connection Correct. with each other. Si Von, nananahimik ngayon. Baka tulog pa nga masaya na siya sa buhay ilang niya. gabi mo nang iniisip ito bago mo na ikwento sa Mahiwagang Burnay, diba? So, ganun yung lagi nating isipin. Hindi lang pagdating kay Georgina, kundi sa lahat ng mga tao na nagde-dwell sa past. At hindi lang necessarily about pag-ibig, no? Pati yung mga kinagagalitan mo. For all you know, galit na galit ka. Ang sama ng loob mo, talaga naghihimutok yung puso mo, nanginginig ka, nasa-stress ka ng bongga-bongga. Yung taong involved dun sa stress mo, tulog. Totoo. Yun Na gumagawa ng panis na laway. Correct. Nananahimik, nagpa-party. Diba? So, ang ending, ang lugi talaga dito, yung nagde-dwell masyado. Yes, at yun which yung is hindi you. natin Oo. na-realize. Akala natin okay lang, 'di ba na galit. Ito yung nararamdaman ko. Nino-normalize natin 'yon. Pero pag naisip mo pala, 'di ba pag paninamnam mo pala, oo nga no, tama yung sinabi nung tambalan Tama yung pinag-uusapan nila ngayon. Yung taong kinagagalitan ko, yung taong kinabibigatan ko ng loob, may sarili ng buhay, masaya na siya. Correct. Diba? At hindi ka nakalimutan na niya ako. Oo. Samantalang ako, araw-araw ko siyang iniisip, araw-araw ko siyang daladala. Correct. Paano kung 20 tao tong iniisip mo Tama. araw-araw? Ang bigat-bigat na ng backpack mo, di Diba? ba? Yun yung Isipin mo may sinasabi. maleta ka, ginawa mong backpack. Ang bigat. Hindi mo ginamit yung gulong. Diba? Pinagkasya mo lahat sa Nilagay backpack. binakpak mo yung maleta kahit di gulong siya. Ganon yun. Totoo. Yung parang sana ginulong mo na lang, ginulong mo away, or para pagainin yung life mo, gawin mong, igulong mo away, or gamitin mo yung gulong na maleta. Hindi. Totoo. Ginawa mong backpack yung maleta. Susunod na gawin niyang pouch. O diba? pwede din. Pinagkasya mo lahat ng excess baggage. Na hindi mo kailangan Oo, to ha. correct. Ulitin At kaya natin. nga tawag sa kanya excess baggage. Kunyari, you're on a trip,
Tapos nag-excess baggage, 'di ba pinapatanggal 'yun? Kung halimbawa hanggang 30 kilos lang, tapos nag-37 ka, yung 7 kilos excess baggage, pinapatanggal 'yun. So ganun din in life, tanggalin yung excess baggage and yung dwelling on the past na tapos naman na, uulitin namin, hindi na mako-cross stitch yung mga dati nang napunit. 'Di ba? Hindi na sisikip ang dating lumuwag, 'di ba? Yung mga ganun. Eh di tama na, let it go. Totoo yun. Let it go. Yung kulang ng vibrato, partner. Let it go. Hindi hinga, Huminga. vibrato. Okay. Let it go. Let it go, girl. Totoo yun, no? Tagal na eh. Yes, normal naman sa isang tao na magalit, magtanim din ng galit. Pero sana wag only to a certain extent. Wag mong paahabain ng sobrang tagal. Ikaw yung nagdadala niyan. Again, burden itong nararamdaman mo. Correct. At nasa sa iyo yung kakayahan kung paano mo aalisin ito. Hindi ito manggagaling sa tambalan, hindi ito manggagaling kung kanino man. Manggagaling ang pagtanggal ng mga galit sa puso sa iyo mismo. Correct. Kasi ikaw naman din yung gumagawa ng sarili mong multo eh. Yes. Actually, yung concern dito puro ikaw. Yung mga iniisip mo, yung mga yan, Correct. puro ikaw. Ginugulo mo yung sarili mo. Oo. At ikaw ang nahihirapan dito. Isipin mo si Von dumaan lang. Diba? Ikaw ang dami mo na naisip. Oo. Nalagyan mo na ng ano, yung mga no? pagsisisi mo, tama na, hindi ka naman masamang tao dahil dun eh. Of course, we have wrong choices. Ginawa may mga choices tayong hindi natin, ayaw na nating balikan. May mga ganun tayo na parang bakit, sana diba, hindi. minsan pag naisip mo, cringing Oo, eh. parang, ano ba, ginawa ko yun. Diba? Hinabol ko yung lalaki, nakasakay na siya sa jeep. Diba? Yung mga ganun. Diba, parang, Sumiyak-iyak ka pa sa harapan ng maraming tao. Diba? Tapos hinabol ko siya, pinilit ko siyang bumalik sa akin. Diba? Parang, wrong move, wrong choice, ganun. Pero, tapos na yun eh. Tama. Ibabalik nyo pa ba yung eksenang yun? Hindi na naman na. Tapos yung mga tao nakakita nung kahihiyan mo, wala, nag-move on na din. Tama, limot Diba? na yun. Oo. Na iba talaga, no? Tama, ang mundo talaga nagbabago. Sobrang bilis ng pagbabago. Di ba, nung pangapanahon, kada 80, kapag nalaman mo ang isang tao may kaanesan, na balita sa barangay nyo na may kaanesan, ang bilis niyang kumalat. Hanggang ngayon naman mabilis kumalat Pero hindi na ganun ka-importanteng ganyang klase ng issue. Unlike dati, na kunyari, nabuntis si Nicole. Naku, alam ng buong bayan. Di ba? Pero ngayon yung mga tao, ngayon ko nabuntis, huhusgahan ko pa ba? Di ba? Ginusto naman niya yan eh. Yun. So, ganun din sa'yo, Georgina. Walang Hayaan mo na. Oo. Tapos na eh. Huwag mo isipin na, iniisip ng mga tao yung nangyari sa'yo. Alam mo, ang daming taong gutom. Mas iisipin nila maghanap ng trabaho, magbanat ng buto, mag-isip kung paano kikita, ganyan. Correct. Kesa isipin kung nag-one night stand ka o hindi. Kesa isipin na, kesa husgahan ka na, ay grabe naman, nag-one night stand. Chu-chu-chu. Limutan nila yan. Hindi natin sinasabing tama ang mga one night stand. Kasi kaya nga guilty si Georgina, kaya nga parang anong siya, hanggang ngayon, ganyan. Kaya lang ang sinasabi lang natin, tapos na kasi yun. Tapos na yun. Learn to forget. Let's learn to forget and let's learn from our mistakes. Yun talaga yun. Yun talaga yung punot dulo doon na Georgina. You learn from it. So dahil ang tagal nung moving on para sa'yo, tapos hirap na hirap kang makalimutan, wag mo nang uulitin. Tama. Diba? Tama nang minsan kang nagkamali. Pag sinundan mo pa ito ng isa pang pagkakamali, umabot hanggang 5 hanggang 10. Nako. Yun sasabihin namin, may something ka. sa'yo. May something ka, Georgina. Kati-kati girl. Charot. Pero walang mali sa'yo. Wala. Ginugulo mo lang talaga yung sarili mo. At saka ito na lang, di ba masaya ka naman noon? Hindi ka naman pinilit eh. Kung nag-agree ka. Kung pinilit, baka siguro pang ibang usapan natin, hindi ka naman pinilit. Di ba? May siya, may... Ikaw pa nga una nag-doorknob, pasok sa doorknob. Charot, ikaw una pumasok, di ba? Ikaw nga nagtanong, naghanap ng lugar. Ikaw nga yung Naghanap ng lugar. Ikaw nga itong aligaga nung time na yun eh, di ba? Wag mo nang ayaw mong balikan, pero di ba, balikan mo din yung mga time na yun. Hindi ba't baka ikaw naman yung nauna? Oo, yung nagkakahiyaan pa, pero ikaw naman talaga. Ikaw naman itong, di ba? Ganyan. Mabibinong una, pero siya sa pala yung totoo lang, palag. siya yung nag-organize, di ba? Siya yung nag-order ng Correct. pansit. True. Di ba? Siya ang naghandang-handa. Dami mong alam. Hindi eh. Bakit ang dami mong kwento? Iniisip ko lang yung yung alam scenario. Alam mo, detalyado yung activity eh. Hindi, kasi iniisip ko lang part yung scenario na minsan Pag-zoom in pa si Boyet.
Kaya hindi natin natatanggap minsan yung mga bagay-bagay kasi feeling natin wala tayong ambag. Okay. Pero sa totoo lang, may ambag kasi tayo, ba't nangyari? Tama. Hindi Diba? mo pwedeng isisi Hindi mo pwedeng isisi sa na. isang tao. Correct. May ambag ka doon. Mabuti or maganda. Hindi pwedeng isang tao lang. Correct. Kaya nangyari yun, may ambag ka kasi doon. Ginusto mo rin. Correct. Ikaw ang unang nag-doorknob. Ikaw kaya, sa'yo kaya nang galing lahat pansit. Ikaw yung doorknob lang yung akin, umabot ka na sa pansit. Pambihira. Ikaw, alakas mo bang ano? Ang lakas mong biktima. Oo, lakas mong biktima. Itigil na natin to. Salamat sa iyo, Georgina, for sharing your story with us. At ikaw Kabisyo, meron ka rin kwento na gusto mong i-share sa amin. Pwede mo kaming i-email. Send your stories at mahiwagangburnaystory@gmail.com. Malay mo, kwento mo na ang ating pag-uusapan sa mga susunod na araw. Kaya send mo na yan, Kabisyo. muli ako po si Nicole Yala. At ako naman si Cambio King Chris Chuper. Na nagpapaalala, walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yun!